Bagong lahat, shoutout muna natin si Sir Kugangs TV. So maraming salamat sa suporta mo, sir. Good day mga ka-sounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako Placel. So mga ka-sounds, yung topic natin dito, susubukan natin yung ating Ace 205N dito na naka full range sa ating dalawang passive speaker dito, yung ating Joson Airbus 12. So subukan natin kung gaano kaganda yung tunog ng ating amplifier na ito sa dalawang passive speakers. So actually yung ating setup na ito, kulang na lamang video okay player at saka microphone. Pwede na itong pang video okay. Ito yung napakagandang setup pag nagse-setup kayo ng video okay player na single amplifier lamang. Makikita nyo naman sa mga features ng amplifier na ito sa mga previous video natin na pinakita, no? So napakaganda ng amplifier na ito for video okay. So yun nga, no, yung ating dalawang passive na ito, yung Joson Airbus 12, nasa 1000 watts na PMPO ito. So ngayon subukan natin kung gaano kaganda yung amplifier natin dito na naka full range setup. So merong lumalabas dito na high, mid at saka low sa dalawang passive speakers natin. So ito yung setup natin, no? Bali single amp lamang tayo, tapos papunta na yan dito sa ating dalawang Joson Airbus 12. Yan. Okay pa rin naman yung ating dalawang Airbus 12 na ito. Magwa 1 year na yung ating box dito. So napakalakas pa rin ng ating dalawang speakers na ito. So ito yung setup ng volume natin sa soundcheck mamaya. Yan. So ayan, naka-half lamang. Tapos dito lamang tayo magko-control. So mga ka-sounds, ito nga mag-soundcheck tayo dito sa ating dalawang Airbus 12. Pero bago na yan yung soundcheck natin, so subukan natin dito yung remove na tinatawag. So yung remove pala na button na ito, pag once na nag-play kayo ng music na merong vocal, so automatic na giging parang -1 pala siya. So ito mga ka-sounds yung sample natin, no? Subukan natin na pindutin yung remove habang tumutugtog yung isang disco music dito. I-play natin yung Eiffel 65. So copyright tayo dito, anin lang natin, dalian lang natin. So yan. Yan, kung maririnig nyo na wala yung vocal, no? So ayan. So naging -1 yung music na ito. So hindi lang tayo pwedeng magtagal ng music na ito dahil makaka-copyright tayo dito. So ngayon mag-soundcheck na tayo dito sa ating dalawang Airbus 12. Nagamit yung ating Ace 205N para dito sa ating full range sound setup. So subukan natin yung ating amplifier na ito. So mag-play tayo dito ng Battle Mix DJ Wowie Remix. So ayan yung tunog niya sa full range. Subukan natin yung kanyang EQ dito. So yung pop mas maganda rin tunog ng pop. Yan. Lakas niya sa Joson Airbus 12 natin mga ka-sounds. So naka-half lamang yung volume natin sa sa channel A, channel B. So match na match siya sa sa Airbus 12 natin. Ganda ang tunog niya sa Airbus 12. Ganda ng tunog niya mga ka-sounds. So video okay player na lang at saka microphone na pang video okay setup na to. DWR Remix.
This is DJ Arjun, DJ Ivan, Lakas mga kasal, lakas. DJ Jeremy, and DJ Chel, DJ Lloyd, and DJ R, DJ Ella Aquino, and DJ Redeemer, DJ Zancarv, DJ Ray, Yaman, DJ Mark, Gian. Hilo Music Production. DJ Rockmart. Music production. At mga ka-sounds ng amplifier, malakas. So legit 200 watts sa remix, malakas yung buga ng ano niya, yung pwersa ng ating AC 205L. So yun nga mga ka-sounds, yung sound check natin dito, napakaganda ng tunog ng ating amplifier sa dalawang Joson Airbus 12 natin. So hindi ko expected na yung persa na ibibigay niya sa dalawang passive na ito, napakalakas. So hanggang dito na lang muna mga ka-sounds. Sa mga bagong nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.